Wato kay ba, pangita ka pa nila. Kabalo sila nga naakaroon direct sa Cebu City. Oo, Kung niya wala sila makita nito. ay pagkita na ko. Ano man, pero ikaw, gimingaw kanila. Kita. Hindi. Dua mong tingin ako hindi. Nagsuan. Jadi ako sakpan. Kaya na luhiga. Di ako tambay. Basta maduaw ka diri. No. Kung nagkabati, ako istorya. Ano? Ano mo? Minsan buwit ako. Kung nagkamagwangan ako, engineer man, nasa production. Marahit niya yung kuhan, tangke. Ako sa, Police. ako sa, Minsan, nagpudok-pudok sa series. Nana ba? okay, ang imong asawa, Nagyaya mas mga apo na mo. okay, so, basig mo sila kabalungan na ang karoon diri sa Dablos Kalsada. Good lang. So, tugad, wala kay tawag, wala kay text nila. O mag-print number na. Nag-aasa ka? Gawi. Loo? Lo. Loo Mandawi. Okay, isuldi mo ngalan. Ikaw si Ako si Felicitimo Ornopia. Felicissimo Ornopia. Pila edad? Presinta. 60 anyos. Nagtrabaho ka isip Newsboy. newsboy. Pila na kakatuig ka ng newsboy? Ano po? Mga walo na po katuig. Walo katuig. Pero kabalo sila nga nagkuhan ka ng newsboy. Oo. Kano nanginabuhi ka imuha ka ugalingon? Ngayon ko katuig mo na ako kay Halo kumatig sa iyo. Wala mag-exercise. Mag-exercise. Kaya pa, nga mo nagtulungan naman ka. Ha? Kaya pa. Kaya pa. Basta imuha lang maduaw kasi mong mga anak. Oo. Nakabati sila. Mama na ko mga anak diya nagpuyo sa Pundawi. Panungon ko nila na ang kamot man ko nga mamatay ni ko sa'yo. So muna, magtrabaho yung ka. Oo. Exercise man. Samisahin mo yung Sabina. Sabi na, giningaon pa ko na mo na dugay naman ko dili. Kasi gipangitan na ka Sabina. Bago kay bago, nabay lain pa. Diba, siguro kalibuang naman to. So yung mga anak, naunta, makita ka. Oo. Ang istorya. Ano mo? Minsan buwit ako.